nag-fight. Sakit ng loob. Bakit sakit ng loob? Pag kasi nag-express ng feelings yung lalaki, pwede silang sabihan. Pag sinabihan sila ng kadramahan mo lang yan, sa tingin mo magsasabi pa sila sa iba? Ayun nga eh. Hindi, wait lang. Marami pa. Meron pa. Taas ka ng kamay kung gusto mo magsalita. Meron pa. Sinabi niya kanina, napaka-confident mo pa naman, pero sinabi mo pero. I-prove mo yun sa amin kasi di ba ito hindi naman to research eh. Meron pa siya sinabi, trabaho nyo pati ipapagawa sa amin. Pinoprove natin dito sino mas malakas, lalaki o babae. Ba't sinabihin mong ganon? Trabaho nyo, ipapagawa nyo sa amin. Ibig sabihin mo kaya yun. Hindi nyo kaya yun. At isa pa, sinabi mong maglabas ng anak. Sa tingin mo, yung anak, kinukuha lang yan sa puno? Pag gusto mong kunin, pag gusto mong kainin, kukunin mo lang. May prosesong dapat gawin dyan bago makuha yung anak. At isa pa, doon sa sinabi nila, yung responsible. Ikaw, sinabi mo rin, talk about parents. Dinama yung pamilya. Oh. Silang dalawa nga. Sino ba yung responsible sa health ng babae? Lalaki, di ba? Paano pag hindi healthy yung babae? Kamusta yung anak nyo? Di rin healthy, di ba? Ano masasabi mo doon?